Yo, what's up mga katabang? I'm back. Kumusta kayo dyan? Nandito na naman ako at maghahatid sa inyo ng panibagong impormasyon na naman about sa biyahe. Meron kasing isang bus na naman na naglabas ng kanilang bagong biyahe at ang ikinaganda rito ay meron silang papromo. Meron silang papromo about sa kanilang biyahe at syempre bago ko yan sabihin, ayan ang promong yan ay gusto ko muna kayong welcome uli sa aking channel Greg Katabang Travel Update at kumusta kayong lahat dyan at nandito na naman ako at maghahatid na naman sa iyo ng panibagong balita at panibagong content na naman about sa bus dahil meron tayong i-update ngayon na bagong labas na naman na update ng isang bus na bumabiyahe ng probinsya at meron nga silang papromo. So ayun guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel at kung mapanood nyo man ang video ito, sana huwag nyo kalimutan i-subscribe ang aking channel Greg Katabang Travel Update. Huwag nyo sanang kalimutan din na pindutin ang bell notification para maging updated sa aking mga video. Para po sa lahat ng aking manonood, disclaimer lang po, ang aking kino-content ay base lamang sa mga info na aking natatanggap galing sa mga bus na bumabiyahe at yun din ang kino-content ko at yun din ang pinapaalam ko sa inyo, lalo na sa inyong aking mga viewers at sana ay makatulong ito sa inyo na aking content para malaman nyo kung ano ba yung mga requirements, ano ba yung kailangan dalihin bago pumunta ng bus terminal at kung saan saan ang mga terminal nila. At bago ko simulan ang pag-update sa bus na ito, mag-intro muna tayo. Yo, what's up guys? I'm back, Greg Katabang. At bago ko simulan ang pag-update na ito, kung makikita nyo po ang aking background ay makikita nyo parang bakod ng mga kahoy. Nandito kasi ako sa may amin. Nandito ako sa taas, dito ako nagko-content kasi hindi maingay. Pasensya na kayo, wala kasi akong green screen kaya dito muna ako nagko-content sa hindi maingay. Kasi kung sa bahay, ang ingay kasi ng mga pamangkin ko. So ayun mga katabang, ito na nga yung aking i-update na bus. Ito po ang Fortune Star bus at naglabas sila ng bagong impormasyon about sa kanilang biyahe. Dahil ang kagandahan dito sa inalabas nila ay comfortable ang kanilang bus, sakyan. Hindi kayo malulugi sa pagbiyahe. At meron din silang libreng ferry. Kung kayo ay uuwi ng Tawid Dagat, libre na ang pamasahe sa ferry boat. At isa pa, libre din po ang pagkain. Meron po silang binibigay na libreng pagkain. O di ba mga katabang, wow na wow talaga itong si Fortune Star. At isa pa, free reservation din sila at kahit anong oras, kahit anong petsa, pwede kayo magpa-reserve ng inyong mga biyahe kung saan man kayo dito o nandito kayo sa probinsya o nandong sa NCR. Kung uuwi kayo ng probinsya, pwede kayo magpa-reserve. Isa pa, meron pong linalabas na 20 discount para sa senior citizen at student. Okay mga katabang, kung kayo po ay senior citizen at kayo ay estudyante, meron po kayong 20% discount galing dito sa Fortune Star bus. Meron po kayo. O di ba ang ganda? Saan ka pa? Pero kailangan nyo po magpakita ng ID po ng senior citizen nyo at ID po na katunayan na kayo ay estudyante. Okay. Para naman po sa terminal kung saan manggagaling ang Fortune, ay manggagaling po ito sa Cubao at Marikina. Okay. Meron pong terminal sila sa Cubao, meron din po sa Marikina. At ito po yung mga dadaanan na bus, At ito po yung mga dadaanan na lugar, iisa-isahin ko. Bicol, Matnog, Allen, Aligraya, Habong, Matyong, Calvega, Calbayog,
Bato Leyte, Giwan, Ginapundan, Katbalogan, Tacloban, Marabot, Basay, Western Samar, Eastern Samar, Dolores, Burungan, Maasin, Ormoc. Yan lang po mga katabang ang mga lugar na kanilang dadaanan ng Fortune Star na mga nabanggit kong lugar. Yan lang pong lugar na yan ang mga dadaanan nila, wala nang iba. Okay mga katabang, kung about naman po sa requirements, pasensya na po, wala pong nakapost na requirements about sa pagbiyahe. Pero po ang kinaganda rito ay meron po silang binigay na contact details para sa inyong mga katanungan about sa requirements. At ganun din po pala sa pamasahe, wala po silang ilinagay mga katabang dahil ang gusto nila tatawag na lang kayo. At doon na lang siguro nila isasabi kung magkano ang pamasahe sa mga lugar na nabanggit ko kung diyan kayo uuwi. Isa man dyan sa mga lugar na nabanggit ko kung diyan kayo uuwi. Okay mga katabang, yan lang po ang mga lugar na merong biyahe ang Fortune Bus Line dahil yan po lang ang nakapost dito sa kanilang bagong update dito sa kanilang page o kaya post ng kanilang admin. So ayun mga katabang, sa mga gusto malaman kung ano ba ang requirements, magkano ba ang pamasahe o kung ano pa ang kailangan, ito po ang contact number ni Miss Haine. Pakitawagan nyo po para sa inyong mga katanungan kung uuwi kayo ng probinsya. Ito po yung number niya, 0909-939-0743. Ayan po ang number ni Miss Haine. Pakikontakin nyo na lang po yan dahil hindi po sila nagbigay o hindi po sila naglagay ng post sa kanila. Kumbaga kung sa kanilang post hindi sila naglagay ng requirements at pamasahe. Contact details lang po para sa inyong mga katanungan mga katabang. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa mga nagbigay ng oras at panahon na mapanood itong video ito para sa inyong pagbabiyahe, para inyong malaman kung ano mga requirements at kung saan manggagaling ang bus. Ganun pa man mga katabang, thank you so much talaga sa mga nanood at sana nakabigay na naman ako ng panibagong tulong sa inyo about sa biyahe at sana ay nakatulong ako sa inyong mga pag-uwi sa inyong mga probinsya at yun, maraming salamat. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa panonood ng aking video about dito sa update sa Fortune Bus at sana huwag nyo rin makalimutan i-subscribe ang aking channel Greg Katabang Travel Update at pindutin nyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking mga video at kung meron po kayong mga katanungan about sa biyahe pauwi ng probinsya o pabalik ng Maynila, i-comment nyo lang po dyan sa comment below dyan sa baba at panabasa ko agad pong sasagutin yan at kung may alam po ako agad kong isasabi sa inyo kung ano ang aking nalalaman about sa biyahe. At sa mga magpapa-shoutout pala, pwede po kayo mag-comment dyan, i-comment nyo lang kung sinong gusto magpa-shoutout at sana wag nyo i-skip ang aking ads bilang pasasalamat. So ayun lamang mga katabang, maraming salamat sa mga nanood at nagbibigay suporta sa akin bilang si Greg Katabang Travel Update. Hanggang dito na lang ang vlog na to at maraming salamat sa mga nanood at mag-ingat kayo lagi dahil alam nyo naman may pandemic pa tayo. So hanggang dito na lang mga katabang, bye bye na, mag-ingat kayo lagi, bye bye.